Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Kung mahilig kong kag traditional hilot, first time mo na nakita, tanawag yun para sa money. Mahingon to sir. Mahingon to. Sir, ating pamati. Buko sir, sakit mo yung sir eh. Ya, sakit. Sa pagyan. Yung dari kuto-kuto sir. Ano mo yung kuto-kuto? Unsa may paminaw na? Kabuhiton ko ba? Unsa mo yung paminaw? Pagkasukaan dahil. Pagkasukaan, unsa pa? Pero mo siya Sige, mamugnaw. Bugno, kung singo kuminti ba? Ano singot? Sa pagyan. Mawala man to sir. Ano lain? Dari lang ba? Dari buko. Pila kadlaw ng sakit sa mong buko-buko? Bulan nila sir eh. Wala na. Oh. Sige lang ako kaplas Wala yan. pa pamahilot. Wala. Pag maghaplas, manghaplas ka gabi. Wala pa po kaplas gabi. Ano itong manghaplas ka Oh, gabi. Pag ako mamaligo ka, Dili. hindi ka maligo. Pagka kuha na, magsunod Ah, ako. Ako lang mangita sa ban. Ako lang mangita sa mga tinaguang panahot. Asa ganing balay na mo? Karon sa Colorado, nagpuyo karon pero na 71 ko. Sa 21. Sige, basta na kayo shout out sa mga taga Colorado, sir. Asa man, Colorado o sa 71 ang imong yung dagang Ela. Sa 71 ganun pahilot ito kung Andre Bayaw. Dire? So, si Dane. Itong na kuan paralyze ba? Itong Muslim? Oh, itong Muslim. Ah, Kasi wala kay shout out sa mga Sila. parintin mo. Uyab. Sa imong uyab, sa imong asawa na. Tanaraw diri akong kuan sir. Ano may shout out mo, hello, sa kong masing maingos lang dito pa na. No? Nagkanabiyag tagkuhan, mananaway po, no? Naganda yung si yung tanaw sir. Sige. Kita na ka sa YouTube. Oh, kita sir. Subscribe na pa. Ang mga subscribe ba tong sa YouTube niyo? Subscribe ka na. Mo na YouTube na nako. Na sige. Sa live mo makatanaw sir. Sige. So ayan guys, shout out po sa mga taga sa mga address na to, sa 21. Tiwan ng Colorado, pero no. Doon Ah. address ron. Okay, ako galing ko. Naghanap ba ni mo address? Patagpam sa delivery ni mga nag-shopping. Sige, so ayan, shout out sa mga taga Colorado, Vigo City. No, o sa taga 71, kilometer 71 Matanaw. So God bless po sa inyo. Nasa sa Diretong Tabangan nga mamayo yang ginapamatis ko. So siyempre na pa sa pagkampus Ginoo. No, tanang mo doon sa kuwan mapahilot, magpatambal manikamot manikamot mo nga mamayo mo. Tapos kumayo mo kay pwede natin ginapamatis ko sa gabal. Sa gabal is trabaho. Isang gamay lang, pero murag na ka mapansin, bita, trabaho ka nga, wala yun. No, so, ano lang, so karon na po nakikita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Ayan. So, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan, magsugod ako Hilot para sa inyo, ani. Nakikita nga natin siya dyan. Okay na ka na. Ano sa kalas na hilot? Bulan ako sa rin. Ang kapatid. Hilot? Ano yung massage? Sa kuan ba ka nang Sobra pa bulan. sa park? Barang na mo. Barang na. Ano ka isa? Ano? Ipabarang na sa iyong
Takbang sa negosyo. Dali. Kenapa sa na sir? Ikaw din, takbang mo, hindi mo gano'n ko. Last, last October. Namang ka ng mga hingit-hingit. Bihok ang likod. Oh, mana? Dito sa barangay. Kasi tinanong pangatlo. Marwin kan sir? Pangalan na. Marwin. Marwin. Ano tinawag? Marwin. Kira saya. Kira. Beli buta dito.
suga karon. Mainom ka, sir? Ayan. Mainom ka? Wala tigil ko nagkainom sila eh. Sauna. Doon na. Sigarilyo, wala ko. Wala. Mainom kay sa dili, explain ko sa mo, ha? Paminawa ko kay importante kay sa mong kalawasan, pwede po nimo ni ma-share sa imong lamir. Siyempre, number one, imo ang mga kaparintingan, ha? Mainom, o dili, ha? So, kani diri sir, kung pakamasayo, kani diri nga sahig mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar. Ay, kilimot ha? Duha ra gyud ni sila kabot, dili gyud ni sila parehas mo ni tapto nga mga sakit sa madungog na to, no? Sa mga kalawasan sa tao. So kaning uric acid na diri ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice, kung sa ang daghan na mapasulod na to sa atong lawas, mo na maapektahan ko.
Pero noon, dugay pa. No? Wala na yung nakanindot, makidugay pa, no? Nga, mahagot sa dili. Udto, hapon, gabi, bawal ko nagamasa, habat, punas, ligo, ha? Kung nagamasa ka, undangin na, hapon, gabi. Anong undangon tanak, ang tawag na niya, pasmus sa kusog. Ha? Hindi nato ni siya mabungkag, madugay, magkadugay, mubugat niya itong tiil, ha? Bukan, ako siya nabukat kung tayo, sir. Tingala ka nga, tiil, karong ka na. Mo, di na. Madugay, ang nilaktan, tagsa na lang karoler, madugay, dangaw na lang dyan. Kaya sir, yan yung osteoarthritis, ha? Iwas-iwas sa mga lamang loob. Ano? Gamay. Sikit gamay. Karon pa ning tandag sir. Karon po dun, sir. Kaya na siya nagahilot mo bitaw na nangandoy dyan siya maan diri. Masad sa kung urang magiging mamatandog kung urang. Di mo ko pwede ka na sir. Lagi? No? Masa mo, hali matog lang tani. Kailan na pukawon yun nato ng mga kuwan. Ano sa mga luto no, inikwan na. Sila na ganda. Nana kasi YouTube. Okay. Sila na ginilot. Masad ko dito, lubay po ito. Kung araw mo kada, Hmm. Mas clear pa dyan po. wala. Kung ano yun, natat mo. Kambalo. Pwede man og mapahikap-hikap lang ka. Okay, na. Pinagay kipamati. Sige, ito gingon na sir. Sugar. Ah, pero ito muna ba. Yan eh. Very classic. Ah. Ang pinaka number 1 jud nga dili na to imo, kana jud magbasa ini uli ha. Masa haba tunas medyo. Tama dyan dito. Hindi, may kapigan. Kalikot na ba ito? Tulikan kong duty. Kung naulanan ko, nalikot na bro. Siyempre. Basta ko lang. Pag magpanlaba, maligo, bawal na ha. Okay ra? Sir, Ayar kayo na? Kaya ha. first time, yun ako nang nilid. Ha? First time, yun ako napanyan. Parang mag-gitari. Bugat mong galing, di matandog. Pero no, dugay pa nung mabugat. Nya pa man mga 60 plus, So, nang ipapuandayan. o dili 60 plus, 70 plus. Alayo pa kayo sa Sige, ano ikusog. So, gani ba? Magabot sa panahon, saan naman ang lo? Paano lagi? Kanya lagi ang gaya, di gulok. Yung na di maligo. Diyo mong Diyod.